Dulang Di Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Ito yung mga kasama namin sa pagluluto ng iba't ibang putahe. Okay. Kasama ko si Uncle Banong, Uncle Rining, Uncle Duming, okay. Tapos Uncle Tuwing ni Insan Iggy. Yan. Okay, bayan tigarat. Okay. Ito yung tinatawag namin. Oh, Flow. Multa ka ta siya sa upa. Dulang. Mang Domeng. Pintuhan sila. At okasyon tayaw. Sige. Asidag iyay. Silig iyay. Antay hanga makadayo di okasyon tata. Kapi gabindeng no nakapiksa. Amok nga mo ng kaskas di nga di mo pay amaw. Amok na mumong. Kaskas di nga di mo pala mo. Yan, Uncle Duming. Agar-garat, agang-ngal. Sabay. Duwa paggargarat. Duwa tigarat na. Yan nga makaya ti konsilyo. Garat ang tagipon na. Yan. Okay. Buo. Nga naiwa. Kita yun. Kada adaw data niyo. Nalam jaklaw. Kapag nga masinit ng kalbano. Gaban na pa'y timigang. Talagang mama manggaban. Kapoy ti kluna. Mama. Sirit ko na muna. Sirit ko na muna kay bagang banongan. Yan, ganito. Habang naghahanda ng pagkakaw mangagbaw. putahe, Nadiya kayo. nagpipintuhan, nagbibiruan. Matay ka. Ngam. Di mo pa amo no ka naw. Ito na naw. Ano ito na ano? Wan. Amin tayo amo tayo nga matay tayo. Naman tayo nga mo ito na naw. Tayo nga matay. Amom garodo ngam kaskas di nga mo pa amo tadi mo pa magkarot amo je aldaw no wan. Oras. Nawatam. Kano igagaran na ngay nga. Ay ko. Kaskas din na nga mo. Sige. Ijagamin. Ito na na tayo. Igagaran na. Tako tayo sa may ano, mga nagluluto. Yun. Yung hinahalo ni Uncle Tuwing. Yun yung gado. Gado po yun. Ito yung talagang original na putahe po ng mga Ilocano. Gado. Yan. Yung awanti ko ana di kay awanti ko sa puna. Tapos ito, adobo. Oh. Yan. Susunod na lulutuin namin ay pinapaya. Yan, bakit pinapaya? Or sweet and sour. Yan. Kasi itong hiwa po ng mga taba, parang hiwa ng ano, papaya. Yan. Yung tawag namin dito sa Ilocos. Dito sa La Union. Pero depende po yan kung sweet and sour o minatamis. Okay. Yun. Puro taba po yan, taba. Lalagutukan. Sinula po yung carrot. Pati yung taba. Sinula po yun. Amin na rin. Sabi na, pangbilin ko. Okay.
Ito rin yung isa sa main ingredients po ng pinapaya. Para hindi po siya nakakaumay o kaya ay nakakasuya. Ilagyan po ng sukal. So, pinapaya ang tawag po namin dyan. Siguro ang tawag ng iba dyan dahil may asukal, minatamis na baboy. Doon. Kaya ba, Iggy? Kaya ba? Kaya ba ito? Hinahalo para hindi po masunog yung ilalim. Yun. Binuhos na yung bigas. Ayan. Mga kalaban ng kalya. Labak to wala naman. Okay. Yun. Labak to ang tanong. Okay. Yung sinabi ng uncle, kung narinig ninyo sapagkat medyo malayo po yung ating mic, tatakloban din po niya yan. Pero kung anong diskarte, plastic yung kanyang ilalagay dyan, hindi po malaking taklob ng gaya ng iniisip nyo, parang taklob ng kaldero. Okay. Kahit down lang ng saging. Oh, kahit daw ng saging pwede. Yan. Tatakloban na po ng plastic. Yan. Tapos iin-inan na po yan. O, dinayandan. Yun. Yan. Ah. Tulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan
and Food Adventure Channel.